Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin ti kararag. Iso ti paset ti Dios nga agaramid kada kayo. Aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag. Purihin po ang pangalan ng ating Panginoon, na imbag nga nabii kada kayo amin, madaydayaw ti Apo Diyos. Purihin ang Panginoon. Salamat sapagkat muli na naman tayong nagsama-sama sa edisyong ito ng Prayer Power Ilocano Edition. Salamat sapagkat sa buong araw ay iningatan tayo ng Panginoon. Hindi niya tayo pinabayaan. Karanasan natin ang kanyang mayamang pag-iingat at gabay, lalo na sa mga nagtitiwala sa kanya. Glory to God. Purihin ang ating Panginoon. Ngayon po ay September 24, 2021. Araw po ng Biyernes o Friday. Glory to God. Ako po makasama nyo sa buong isang oras ng pagsasaimpapawid ng programang ito, Brother Michael Palaganas. Sa inyo po na mga first time lang na nakapakinig sa inyong mga radio transistor at nakapanood sa ating Facebook Live, ay welcome po sa programang Prayer Power Ilocano version. At nawa ay hayaan nyo na kami ay higit na maglingkod sa inyo at tayo ay higit na lumakas, tumibay sa pananampalataya, pagtitiwala sa ating Panginoon. Sa mga pagkakataong ito, atin po pakinggan ang segment na pagbubulay-bulay, ang Words from Goodman of the House at Words of Power. Panakabiris, dagiti sasao ti Dios, manakabalin. Putpudno, puro, ken sibibiyag, panakabiris. Dagiti Salmo, Kapitulo 2, versikulo 7, aging gana iti 12. Kunati ari, ipakaamok ti imbilin ti Apo. Kinunana kanyak, sika ti anak ko, itang nga aldaw, nagbalinak nga amam. Agkid daw ka ket itid ko amin a nasyon ken ka, kukwam to ti entero adaga. Dadaelim to ida iti sarakod alandok, burakim to ida akasla banga. Ita da kayong ar-ari dinggin nyo ti balaag ko. Da kayo aturayen ti lubong, adali nyo daytoy asursuro. Agserbi kayo at ibubuteng iti Apo, sitipingger ger kayo nga agrugkab kenkwana, amanga nusumnged latan, tipungtot na ken pukawin na kayo, nagasat dagiti amin nga agkamkamang kenkwana. Words from the Goodman of the House. It is when you believe that good things will begin.
Today, as we declare another milestone in our service to God, I am as much enthusiastic to remind that we are to watch and never let our faith waver. Words of Power by the good man of the house. Prayer Power. Napakinggan po natin ang pagbubulay-bulay, words of power and words from the good man of the house. Sa mga pagkakataong ito, kung kayo po ay may mga prayer requests o di kayo nangangailangan ng counseling or free home Bible study, ang atin po mga manggagawa at mga pastor ay handa kayong puntahan sa inyong mga bahay, sa inyong mga tahanan upang may saysay ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang kadakilaan, ang kanyang di masayod na pag-ibig sa atin, lalo na ang pagliligtas ng ating mga kaluluwa. Ang prayer power po ay hatid sa inyo ng Pentecostal Missionary Church of Christ, Fort Watch. At tayo po ngayon ay napapakinggan sa buong Region 2, ang Cagayan Valley Region, comprising Nueva Vizcaya, Quirino, Cagayan, and Isabela. At ang Cordillera Administrative Region, comprising Kalinga, Apayao, Mountain Province, Ifugao, at Benguet. At sa atin pong Facebook Live na hindi lang sa buong Region 2, maging sa Pilipinas at sa iba't ibang mga bansa na tayo ay napapanood. Purihin ang ating Panginoon. Kung meron po kayong mga prayer requests sa inyong mga Facebook account, isearch nyo lang po ang Live Radio 1179 kHz AM. At mamaya po isama-sama tayong dadalangin sa ating Panginoon sa pamagitan ng ating mga pananalangin. I-search nyo po at i-like and share ang ating Facebook account. Glory to God. Ito po ang aming mga hotlines para po sa mga nais magpa-pray o meron po kayong mga answered prayer. Ito po ay para sa Smart, Talk and Text and Sun Cellular subscribers 0918-389-4144. Para naman po sa Globe and Touch Mobile subscribers 0917-327-1962. 0917-327-1962. Glory to God. Atin pong pakinggan ang mahalagang paalala. Panalangin. Ito ay linya ng komunikasyon sa ating pakikipag-usap at pakikipag-ugnay sa Diyos. Sa bawat pagbigkas, may pasasalamat, may pagsisisi, may hapis, pagluha, at higit sa lahat, mananampalatayang ang Diyos ay hindi lang nakikinig, kundi higit sa lahat ay tumutugon. Samahan kami sa pananalangin sa programang Prayer Power, araw-araw, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga at alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, dito lamang sa Live Radio. Your life, your radio. Ako po si Joseph ng Cabarugis, Quirino. Ako din ay nagtuturo bilang pastor sa isang lokal. Nagkaroon ng katanungan sa isipan ko kasi yung turo na pinag-aaralan namin, wala naman sa amin. Yung halimbawa yung 5 administration, tinatanong ko yan, bakit namin tinuturo nila sa amin pero wala naman sa amin yun. Kaya ang ginawa ko, pinaghahambing ko yung turo ng pananampalataya na pinanggalingan ko sa Fort Watch, maliwanag naman.
Kasi laging yung napapakinggan ko sa live radio, laging pumapasok sa isip ko yung sabi ni Apostol na sinugo ka ba? Ganon laging pumapasok sa isip ko. Siyempre sa turo sa amin, sabihin ko oo. Pero paano? Ganon, lagi kong pumapasok yan sa isip ko. Hindi ako papanatag sa pananampalataya ko. Laging nandyan yung katanungan sa akin. Tumawag ako dito sa live radio. Pinaunawa sa akin. Nag-Bible study kami. Pinaunawa sa akin. Sa oras pa rin na yun, sige, bautis muna tayo. Nagpapasalamat po ako at masayang masaya kasi nasumpukan ko na sa pamagitan ng live radio. Panatag na ako sa aking buhay sa paglilingkod kasi nung hindi po ko pa nasumpukan itong nung hindi ako nakapakinig sa live radio, talagang kahit naglilingkod ako, nandyan pa rin ang katanungan, hindi pa napalaya sa katanungan. Pero nang nakapakinig ako sa live radio, panatag na, wala nang problema. Talagang nasagot na lahat sa biyaya ng Diyos. Para sa aming mga kaibigan na nagnanais makadalos sa mga gawain ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch, narito po ang aming mga church addresses. Cagayan Valley, Gonzaga, Cagayan. Barangay Smart, Gonzaga, Cagayan Valley. Rizal, Cagayan. Barangay Dungan, Rizal, Cagayan. Igig, Cagayan. Barangay Ahat, Igig, Cagayan. Apari, Cagayan. Zone 1, Barangay Toran, Apari, Cagayan. Alakapan, Cagayan. Zone 5, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Bagao, Cagayan. Zone 4, Tungel, Bagao, Cagayan. Lalo, Cagayan. Zone 7, Barangay Magapit, Lalo, Cagayan. Tuguegarao, Cagayan. Number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City. Alcala, Cagayan. Barangay Baybayog, Zone 2, Alcala, Cagayan. Pamplona, Cagayan. Barangay Biduan, Pamplona, Cagayan. Gataran, Cagayan. Barangay Dumun, Gataran, Cagayan. Basco, Batanes. Barangay San Joaquin, Basco, Batanes. Ako po si Elias Abella ng San Manuel, Isabela. Maraming nagtataka sa akin dahil alam nila ako may sakit na malubha. Ang alam nila ay talagang hindi na ako gagaling. Ngunit hindi ako nawalan ng pag-asa na lumapit sa Panginoong Diyos dahil sa narinig ko sa live radio prayer power ng Pentecostal Missionary Church of Christ. Ay dyan po mga kababayan, umasa po tayo, basta lumapit tayo kay Panginoon, kay Lord Jesus. Umasa tayo na kung ano yung hihilingin natin ay matatanggap po natin. Prayer Power. Muli pong nagbabalik ang programang ito, ang Prayer Power Ilocano version or edition. Glory to God. Sa mga pagkakataong ito, bago po sa mga salita ng Diyos na magsisilbing katibayan ng ating kaluluwa at spirito, ay atin po munang pakinggan o batiin ang ating mga Facebook Live viewers. Sila Sister May Dacer, kay Sister Lolita Domine from Glipay, Quirino, kay Sister Imelda Lastimosa, kay Ella Makatangay, kay Lea Fegpugowon, Sister Karen Miranda sa dako ng Novaliches Lokal, kay Mero Joy Mendoza, kay Lee Lopez, kay Sister Jacqueline Alzate, kasama ni Sister Veronica at Brother Albert Simbi, kay Shane Roado, kay Sister Christine Montesor from Kawayan City, kay Melan Atienza, Mariel Santa Maria, kay Sister Jenny from Vietnam, kay Rodaline Parianes, kay Sister Lolita Medina, Nena Pudukay, Brother John Timothy Soriano, maging kay Sister Seni Pudukay. Glory to God. Sa atin pong mga tagapakinig at tagasubaybay, kay Sister Feli Agtarap, maging kay Sister Belia Gumarang from Vietnam, kay Sister Edna at Brother Lito Lacuesta at ang Datuin family diyan po sa San Isidro, kay Sister Connie Chua
kay Jeline Barba, glory to God, kay Elder Ed na Milan from Cabarugis, purihin ang ating Panginoon, kay Sister Lynn Talbo, kay Brother Ronald Sumawong, kay Brother Isidro Cablanca from Lucena City, kay Sister Norms R. Mendez, kay Sister Jenry Perico o Resment Perico, purihin ang ating Panginoon. Sa mga pagkakataong ito, ang salita ng Diyos na walang daya at pawang katotohanan ay ihatid sa atin ng minamahal na Pastor William Pagarigan. Umablaw kami, di may isa nga nasaya at kanaragsak nga aldaw tayo amin, kadagiti ayat ng mi nga kakabsat, kan gagayem, sapel ako mga iti parabor, kan iti bendisyon niya po tayo, at sumangbay itong galmaysa kada tayo. Agyaman tayo, kiniapo, ngay tatang aldaw, maminsan pa'y, nganik ka na tayo tikundaway, tapnoin tayo, mayasidag, maitalag kinkwana, dagiti araw, dagiti kararag tayo. Dan sakbay nga ipakamu tayo, dagiti dawat tayo kiniapo, tayo manggagang nga umuna, dagiti na San Juan, nga sarita na. Dan italag tayo kinkwana, iti maysang nga panagkararag. Madaydayaw ti Apo Diyos. Agkararag tayo. Apo Diyos, nga manangaasi kan manakabalin iti amin, anamarsway ti langit kan iti daga. Agyaman kami launay, kasi kati Diyos nga managayat kada kami, ipatpatid na kami, kan kastamat agyaman kami, kasi kati alwad kada kami, sikat imampapaimbag dagiti saksakitan kan anayon mi. Katagyaman kami launay, ikundaway nga intad mo kada kami, tapno ti kastagat may talag mikin ka maminsan pay, dagiti araw ken dawdawat mi, agyaman iti panagyaman mi. Anyaman apo ti kasapsakulan ken kalikaguman dagiti gagayem mi agdengdengeg tatakta, sika kuma iti mangipaay kadakwat. Mamati kami nga awan iti narigat nga banag king amin at dati pa nakabalin kadagiti mamati kita. Agyaman kami dahil iti kararag mi tinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Kahit kung ay pagserbi kada kayo kakabsat, iti sarita ni Apo may panggap, ibilid, ti kararag. Madaydayaw ti Apo Dios. Isurat ni Apostol Pablo, iti umunang nga Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1. Ibalakad ko nga ron, ngayon una, amaramid kuma, nagiti araw, dawdawat, anang ibabaet, panagyaman, amay puon, kadagiti iso amin, at ang tao. Dito yung kakabsat, iti imbalakad niya po tayo, kadagiti adalan na. Ngam saan lang ngayon suro, niya po tayo ngayon sa Kristo, may panggap, iti panagkararag, no di kiti, iso na mismo, iti nangaramid, iti makungkuna nga panagkararag. Iti Hebreo, Kapitulo 5, iti versikulo 7, iso, akadagiti aldaw, iti panaglasag na, idinto, anang idaton kadagiti kararag ken dawdawat an nabuyugan iti nasket araw ken lulwa iti jayjay makabalin idi amang ispalking kuana iti papatay ket idinto anay pangag gapu iti nadyosan nga amak na ni Apo tayo kakabsat isuna iti nagaramid iti makungkuna nga panagkararag ket iti panagkararag kakabsat ket adda iti bilig na. Anya ti bilig iti panagkararag. Umuna iti kunanat iti surat ni Apostol Mateo. Iti Mateo Kapitulo 26 iti versikulo 41. Agpuyat kayo ken agkararag kayo. Tapno di kay sumrek iti panakasuliso pudno at tinakem adda asiririkta ngem mitilasan nakapoy.
Dito iti umuna, kakabsat, nga bilag iti panagkararag. Iti kunanan to'y sarita niya ni Apo, tapno di kay sumret iti panakasuliso. Itata nga panawin tayo, panawin nga napigkat, panawin nga ado iti panubo, panawin kakabsat, nga ado iti sagsagabaan, iti panagbiag, sa alaeng nga tatayo nga Kristiyano, no dikit di amin nga tattao. Kadag ito'y nga bambanag, kakabsat, rigat man, namay man, anyaman nga kasasaan, mabalin, nga mangiturong, kan mangawis katatayo. Nga datayo, kakabsat, kat mayadayo, kiniapo tayo. Akas kunan na iti kararag ni Apo tayo. Mabasa tayo ti libro iti Mateo, kapitulo 26, iti versikulo 39. Ket nagna, pay basit, iti sangwanan. Ket inruknoy na, iti rupa na, ket nagkararag akong kunana. Ama, numabalin, lumabas kumakanyak, daytoy ako pa, ngem saan akas iti kayat ko, no dikit kas iti kayat ko. Madaydayaw ti Apo, dayti kakabsat, iti maysa, nga mabalin, nga mangsulisog kada tayo. Ay datang tiyempo tayo, narigat, ando dagiti panupo, kat numaminsan, iti rigat, asla mangawis kanya tayo, nga saan tayo, nga agserbi kini Apo. Kan kastamet, no nawadwad, ado iti kasapsapulan tayo, asla awanan, iti kasapulan tayo, asla saan tayo, nga mapanunot, nga agserbi kini Apo. Nga bakas iti kararek ni Apo tayo, kakabsat, nga saan laan kuma, nga dayjay pagayatan tayo, iti maramit tayo, dudik iti tangnang runa, iti pagayatan ni Apo tayo. Akas ko na ni Apo tayo. Iti binasa tayo, iti Mateo 26, versikulo 39, na kuna ni Apo tayo, nga lumabas kumakanyak, daytoy ako pa, ngem saan, akas iti kayat ko, nudikas iti kayat ko. Madaydayaw ti Apo. Masaan laan kuma, nga dagiti sanikwa, may pan iti bagi tayo, iti sapulan tayo, no dikit kastamet kakabsat, iti may panggap ni Apo tayo nga Jesucristo. Akas kunan natin libro ti Pilipos, isurat ni Apostol Pablo, kadagiti kakabsat iti Pilipos, kapitulo 2, versikulo 21, nga kunan nato'y taisuda, amin sapsapulan da, ti sanikwa dalaing saan nga dagiti sanikwa ni Jesucristo. Ito'y kakabsat. Nga mabalin, nga masulisog tayo, nga unaan tayon, iti may panggap dagiti sanikwa tayo. May panggap iti kasapulan, iti bagbagi tayo, kat saan tayo nga malagip, iti may papan, kadagiti pambanag, ni Apo tayo. Akas iti pangaring nga kuna ni Apo tayo, iti libro iti Lucas. Kasto'y kakabsat, iti kunana, iti sarita na, iti Lucas, kapitulo 12, versikulo 15, hanggang ti 21. Kasto'y iti sarita ni Apo, iti kinunana kadakwada, kitain nyo, iti agalwad kayo, iti amin nga agom, at ibiyag iti tao saan nga adda ti kaadut dagiti gaming nga kupikupad na. Iti iso sinarita na kadakwada iti maysa nga pangaring kinunana ti talon ti maysa tao alabak nang nagbunga iti ado. Ket pakpakinat man na kung kunana anyan to ti aramidet tawan iti pangitulinak kadagiti apit ko. Ket kinunana aramidet to daytoy rakrakat to dagiti kamalik ko ket bangunat to ita adakdakkel
ken idulin kun to ijay dagiti amin nga apit ko ken gamgamin ko. Ket kunak to ti kararwa addu dagiti gaming nga idulin mo may sagana ti addu atawen. Aginanaka, mangan ka, uminom ka, agragsak ka. Yung kinununaking kuwan ti Diyos, nakunang itatarabi, masublian, adawatin king ka, ti kararwam, dagiti adda, ngayon sagalam, asin nun to, dagtagikwa, kadakwada. Kastoy, ti agurnong, gamgaming, amay sagana king kuwana, kung saan anabaklang iti Diyos. Iti kakabsan. Iti umunang abileg, iti kararag, tapno datayo kat maya dayo, iti panakasuliso. Nga baka, iti unaan tayo, kat dahi pagayatan tayo, saan nga iti pagayatan ni Apo. Maya dayo kumakanya tayo. Akas iti kararag ni Apo, nakabsat nga saan nga iti pagayatan na, lodi iti pagayatan ni Ama. Madaydayaw ti Apo Diyos. Sungarod muna nakakabsat. Iti surat ni Santiago, Kapitulo 1, iti versikulo 12, kasto iti kunan ito'y nagasat ti tao, ang makaiturid, iti panakasulisog, kain kun masuoten, awaten nanto, iti balangat ibiyag, ngayon kari ti Apo, kadagiti agayat, iti kuana. Madaydayaw ti Apo Diyos. Kat daytoy kakabsat, isu nga kasapulan tayo, nga datayo kat agan-anos, tapno iti kasta kakabsat. Kat no maaramid tayo, iti pagayatan ni Apo, awatan tayo, dagiti kari. Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 36. Ikunanat to iti kasapulan nyo, iti anos, tapno iti kalpasan, iti panangaaramid nyo, iti pagayatan ti Diyos, awaten yun to, iti naikari. Anya iti pagayatan ni Apo tayo, nakabsat. Iti pagayatan ni Apo tayo, iti kunanat ito yung Mateo, Kapitulo 6, iti versikulo 33. Kastoy, iti kunana, iti sarita ni Apo. Ngambirukin nyo nga muna, iti pagarian ti Diyos, kung iti kinalintig na, kung iso amin dagiti bambanag, may nayon danto kada kayo. Madaydayaw ti Apo, dahil iti kakabsat, iti rumbeng, nga kasapulan, nga birukan, nga muna iti tao, iti kunanat iti pagarian, kan iti kinalintag, ti Apo. Kasano? Nga masapulan, iti kinalintag, wano maamuan, iti kinalintag, ti Apo tayo. Kasano nga maamuan, iti kinalintag, ti Apo. Iti kunanat iti Roma 1:16, ingana 17, kakabsat, tadyak ibain ti Ibanghilyo, kaysut ipanakabalin ti Diyos, amay paay, iti panakaisalakan, itunggal may sa mamati, umuna ti Hudyo, kinkastamat ti Greko. Kaya ti daytoy may pakaammo, iti kinalintig ti Diyos, manipod iti pamati, aging kat iti pamati, kas iti adanay surat, tinalintig, agbyag to kapo, iti pamati. Babaan kayam iti Ibanghilyo, daytoy may pakaammo, nakabsat, iti kinalintag iti Diyos, iti pagayatan iti Diyos, itunggal may sa kadatayo. Anya iti pagayatan ni Apo kadatayo, matatao. Umuna nga surat ni Apostol Pablo kani Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 3 ingkana ti 4. Ikunanat to'y daytoy na imbag na kay ayo, iti imatang ti Diyos ang mangisalakan kadatayo. Iso kayat nang iso amin dagiti tattao, may salakan na kuma, kandumteng da, iti panakam mo, iti puto. Madaydayaw ti Apo Diyos. Dahito iti pagayatan ni Apo, kakabsat, nga amin kumanga tattao, kat may salakan. Dahito'y iti pagayatan ni Apo tayo, karumbeng nga unaan, kan sapulan kuma, iti tao, iti pagarian, kan iti kinalentag. Ni Apo tayo, kat iti kari ni Apo, iti kuna nakakabsat, amin inayon nanto. Isunga iti kuna ni Apo tayo, in kayong arod kat ikasabayo iti Ibanghilyo, iso aming nga palsua. Iti kuna na to'y surat ni Marcos,
Kapitulo 16, iti versikulo 15, inggan ti 16, iti kunanat ko'y sarita na, iti kinunana kadakwada, ingkay ti suamin na lubong, iti kasabayo ti ibanghilyo ti suamin na palsua, iti mamati ken di mabautisaran, may salakan to, iti saan amamati madusaan. Niapo tayo, kabsat da ito'y ipagayatan na, ngay ti tao, at may salakan. Salaan nga may salakan, iti bagina, at iti saksakiten, iti kang runaan, iti panakaisalakan, iti kararwanan. Dahito iti bilig, iti kararag, nakabsat, iti kunanat ko'y agdaan, iti panagbalayki, iti sulisog, dan kastamat, iti panagbalayki, nakabsat, iti panakaisalakan, iti kararwanan. Madaydayaw ti Apo Diyos, sungadat ta, anyaman, iti kalikaguman tayo, anyaman, iti kasapsakulan tayo, unaan tayo, mapirugan, iti pagarian, iti kinalintig iti Diyos. Amin to nga banag, may nayon nan to patatayo. Madaydayaw iti Apo, agkararag tayo. Apo Diyos, nga amami, ama nakabalin iti amin, madaydayaw kuma, itinagan mo. Agyaman kami, kadag iti sarita, yan pahay mo kada kami, at sampay lang kuma. Ano anyaman, iti kasapsakulan mi, itmaited mo to kada kami. Mamati kami, nga si kaapo, at manangaasi kada kami. Kadag iti mang sapul king ka, kadag iti umasilig king ka, saan nga mawanan iti kungkuna. Kasi kaapo, iti mangted ko, iti kungkuna kadakwana. Agyaman kami apo, bendisyonan, titong galmay sa kada kami, at sapela kuma, nga saan laan, nga maawat mi, iti panaglaing, iti saksakitan, iti bagimi, tudikit kastamat, apo, may salakan kuma, iti kararwa, iti tunggal may sa nga mamati, at umasidik. Agyaman kami, kahit iti kararag, dan panagyaman mi, itinagan ni Kristo, Jesus nga apo mi. Amen. Prayer Power. Madaydayaw ti Apo Diyos. Salamat po, minamahal na Pastor William Pagarigan. Siya po ang ating head pastor sa Candon, Ilocos Sur. Salamat sa napakagandang mensahe na inyong ibinahagi sa amin sa gabing ito. Tunay na ang Ebanghelyo ay nagpapalaya, nagliligtas ng mga tao. Kaya po ang utos ng Panginoon, ipangaral ang mabuting balita, ang Ebanghelyo, upang ang sasampalataya at mabautismuhan ay magkakaroon ng kaligtasan at ang hindi sasampalataya ay mapapahamak. Purihin ang ating Panginoon. Glory to God. Bago po sa mga pananalangin, ay atin pong pakinggan ang papuring awit, handog para sa Panginoon. Gloria que
Prayer Power. Napapurihan at naluwalhati ang Diyos sa awitin na ating narinig. Glory to God. Sa mga pagkakataong pong ito, tayo po ay lalapit na sa pamamagitan ng pananalangin. Glory to God. Hallelujah. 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 Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat. Lubos po kami nagpapasalamat sapagkat walang hanggan ang iyong biyaya, ang iyong pagpapalakas na lagi naming nararanasan sa araw-araw. Kung kami man ay nagkakasala, patawarin mo kami at linisin. Salamat, sapagkat kung kami nagkakasakit naman, ikaw ang laging nagbibigay ng kagalingan. Sa gabi pong ito, tulungan mo po ang bawat kahilingan ng aming mga texter, mga listener at mga viewers. Kami umaasa ng iyong kapangyarihan. Hallelujah! Hallelujah! Lingapin mo at pagpalain ang pamilya Soriano, Medjabilio at Roque. Tulungan mo po sila kung sila man ay umaharap sa mga pagsubok at problema. Sa kanilang mga paglilingkod, hindi mo sila pababayaan. Pagpalain mo po si Brother John sa kanyang pag-OJT, maging kay Sister Nicole sa kanyang pagtatrabaho. Nakikita mo, Panginoon, ang kanilang mga puso na ang kanilang buhay ay handa nilang ipaglingkod sa iyo. Kaya po, tulungan mo sila. Gayon din kay Sister Sylvia Verdadero. Gabayan mo rin po si Nanay Flor Andres, ang kanyang unspoken prayer request. Kasama ni Sister Jenry, ang kanyang unspoken prayer request. Tingapin mo rin po Sister Lolita Medina. At pagalingin mo Sister Login Lizardo, kasama ng kanyang asawa. O linisin mo rin po at lubos mong pagalingin Sister Resment Perico, kay Sister Rodaline Parianes at Sister Nenet Gansagan ng Pangasinan. Salamat po sapagkat ikaw ang dumidinig sa amin. Kaya po tulungan mo ang aming mga kapatid na ito na sila ay humihingi ng saklolo. Sila ay humihingi ng kanilang mga pangailangan. Kami po'y umaasa ang iyong katugunan ay ipagkakaloob mo. Hallelujah! Hallelujah! Gayon din kay Sister Norms Armendez. Lingapin mo rin po si Brother Isidrica Blanca at si Sister Christine Montesor. Pagpalain mo at lubos mong pagalingin si Pastor Vic at Pastor Sunny Habil, kasama ng kanyang buong sambahayan at mga staff. Hallelujah! Salamat po at merong Diyos na nagbibigay ng kalakasan, pagpapagaling. Hallelujah! Pinupuri ka namin, Panginoon. Tulungan mo Sister Janet Ebalan. Gayon din po Sister Felison Domingo at maging si Sister Edna at Brother Lito Lacuesta. Inyo po silang lingapin sa kanilang mga paglilingkod. Kung sila may nagkakasakit, ang iyong mayamang habag at awa, ang iyong mapagpalang kamay ang magpapagaling. Hallelujah! Kay Sister Lynn Talbo, kasama ni
Brother Ronald Sumawong. Tulungan mo, Panginoon, na sila'y higit mong patatagin sa kanilang pananampalataya. Gabayan mo rin po Sister Jacqueline Alsate, Sister Veronica at Brother Albert Simbi. Sa mga pagsubok nila sa buhay, Panginoon, huwag mo silang bibiguin, bagkus sila'y ipagtagumpay mo. Hallelujah! Kay Elder Edna Milan, pagalingin mo po siya at sawayin mo ang kanyang sakit at ang kanyang paglilingkod ay lagi mong ipagtatagumpay. Gayon din kay Jen Lee Barba, ang kanyang spoken prayer request para sa kanyang pamilya. Tulungan mo rin po si Jenaline sa kanyang pamangkin, si Chantal Blair. Pagalingin mo, Panginoon, ang kanyang sakit. Hallelujah! Sa kanilang mga pag-aaral, bigyan mo sila ng karunungan. Hallelujah! Gayon din kay Brother Sam, Sister Christine, tulungan mo at lagi mong gabayan ang kanilang paglilingkod sa iyo. Sister Connie Chua, lagi mo rin pong ingatan, Panginoon, para sa kanyang anak na si Michelle na may ubo at sipon. Hallelujah! Sawayin mo ang kanyang karamdaman. Gayon din kay Leia Faye Pugowon, kay Sister Bella Gumarang ng Vietnam, ang kanilang mga unspoken prayer requests. Ikaw po ang tutugon nito. Hallelujah! Kay Lee Lopez, sawayin mo ang kanyang sakit sa tagiliran. Hipuin mo at lubos mong pagalingin, Panginoon. Ngayon din nilapit po namin sa iyo si Imelda Lastimosa, Sister Lolita Domine, maging kay Elder Els Galima ng Hong Kong. Pagpalain mo po Sister Feli Agtarap at maging kay June Len. Sa ilang mga pagtatrabaho, ipagtatagumpay mo sila. Sasawayin mo ang mga mananakmal. Hallelujah! Ang mga aksidente sa kuna, ilalayo mo po. Oh, hallelujah! Kay Sister Rosana Bergosa, Lorna Bandal, tulungan mo rin po si Sister Rosa Castro, ang aming kamanggagawa. Pagpalain mo po ang minamahal na Pastor William Pagarigan at Pastor V.I. sa kanilang pangangasiwa sa lokal ng Kandon. Kami po ay lubos na nananalig sa iyo. Higit mong palalaguin ang kanilang sasakupan at sa kanilang mga pangaral. Ikaw po ang magpapatatag. Hallelujah! Salamat po, Panginoon. Nilapit din po namin sa iyo si Brother Nelson Tisurero, Sister Lily Ariola. Tulungan mo po na sa kanilang mga pangailangan, wala kaming ibang malalapitan kundi ikaw lamang, Panginoon. O mahabag ka at maawa. Tulungan mo si Leonardo Calibuso, kay Sister Filomena de Leon, maging kay Nora Oikieng at Amy Perez. Nakikita mo, Panginoon, ang kanilang mga paglilingkod, na sila'y ang kanilang damdamin ay unahin ka, Panginoon. At ang pangako mo naman, uunahin mo sila. Hallelujah! Tulungan mo rin po si Brother Arvin Castro, ng aming kamanggagawa, ang si Elder Marines de Rapisa. Tulungan mo po, Panginoon, ang kanilang mga paglilingkod. Lagi mong lilingapin. Kung sila man ay may mga sakit, ikaw ang magpapagaling. Hallelujah! Sapagkat ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan sa lahat. Kaya ang aming mga panalangin ay pumapailang lang sa iyo. At ikaw, Panginoon, ang nagbibigay ng katugunan. Sapagkat hindi ka bingi upang mapakinggan ang aming mga hibik at dalangin. Hallelujah! Tulungan mo rin po si Bernadette Molina,
Pagpalain mo si Nanay Simang at kay Tatay Andres Canta. Panginoon, sawayin mo ang kanilang mga sakit. Ang asma, ang sakit sa kanyang katawan, Panginoon, ang hihina. Hallelujah! Sinasaway namin in the name of Jesus. Sabi mo, kung kami maglilingkod sa iyo, aalisin mo ang sakit sa gitna namin. Kami umaasa, Panginoon. Tulungan mo rin po si Jessel Balingsat, kay Sister Irene Oamil, kay Hazel Salvador. O pagpalain mo sila, maging si Hannah. Gabayan mo po, Panginoon, kay Glory Valdez, kay din kay Saviona Serrano, sa dako ng La Union, San Fernando, kay Elder Lisa Biyahe. Lagi mo silang biyayaan, pagpalain sa kanilang pangasiwa, katuwang ng mga manggagawa at mga pastor, ay ang kanilang kanang kamay ay laging ibigay sa mga manggagawa upang higit na sumulong ang paglilingkod, Panginoon. Hallelujah! Kay Jezebel Bosque, pagpalain mo po siya at ingatan. Kay Cheryl Desenorio, oh hallelujah! Gayon din kay Roslyn Domingo at ang Kibael family sa dako ng Ilagan. Lagi mo silang biyayaan at anuman ang kanilang mga pangailangan sa buhay, huwag mo silang pagkukulangin, Panginoon. Pagpalain mo rin po si Brother Norbert Cortez, aming kamanggagawa, Clarissa Cortez, ang kanilang nasasakupang lokal, ikaw po ang magpapala. Hallelujah! Lagi mo silang pasiglahin sa paglilingkod sa iyo. At kung sila man ay may mga problema at sakit, ikaw ang Diyos na laging nariyan upang sila ay bigyan ng panibagong lakas at pagalingin. Hallelujah! Kay Sister Rowena Di Malanta, pagpalain mo, gayon din tulungan mo po ang kahilingan ni Maylene Galumba para sa kanyang anak na si JR. Sawayin mo ang ubo at sakit ng kanyang lalamunan. Hallelujah! Hallelujah! Kami po ay nananampalataya at ikaw ang aming dakilang manggagamot. Ano man ang kanilang karamdaman, ikaw ang magpapagaling na to. Hallelujah! Kay Merby Gameng, tulungan mo. Kay Sister Melba Medanilia, gayon din po ilalapit namin sa iyo ang kahilingan ni Tatay Arturo Baldovino at Sister Gina Saet. Hallelujah! Tulungan mo rin po, Panginoon, si Brigido Gumarang. Ikaw po ang magpapalakas na siya po ay isang pulis. Palakasin mo po at iingatan mo. Ilalayo mo sa mga virus, sa mga gawa ng masama. Hallelujah! Kay Ana Fedoran Oamil Galapia, kay Climaco Galapia, tulungan mo ang kanilang pagsasama, ang kanilang pamilya. Hallelujah! Kami umaasa sa iyo na ang tamang desisyon, ang pagmamahalan, ang kapayapaan ay lagi mong ipagkaloob. Kay Stephanie Oamil, kay Charlie Acosta, Brother Banua, Brother Mike Asio, kay Lito Sonyo, Norwell Montalvo, maging kay Agnes Ruiz, Dionisia Galapia, kay Muriel Jeremias, Meli Doniego, kay Jonah Soliben, ang kanyang pamilya, kay Jocelyn Mendoza, sa kanilang mga iniindang karamdaman at sakit. Panginoon, ikaw ang kayang magbigay ng kagalingan, kaya iligtas mo po sila at sa kanilang mga paglilingkod, higit mo silang palalakasin at ang kanilang buhay, ang kanilang mga tinatangkilik ay maipagamit sa iyo, Panginoon. In the name of Jesus, hallelujah!
Salamat po. Tulungan mo rin po, Panginoon. At pagpalain mo maging ang amin pong kahilingan, ang unspoken prayer request ni Sister Merby Gaming. Ikaw po ang magpala, Panginoon. Tulungan mo po maging Sister Jocelyn de Guzman. Hallelujah, hallelujah. Gayon din kay Tatay Alfredo Calicdan. Oh, hallelujah. Ikaw po ang magpapagaling sa kanyang sakit na stroke. Iligtas mo po siya. Ang mga bara ng kanyang ugat ay sawayin mo at alisin upang dumaloy ang dugo at lumakas muli ang kanyang pangatawan. Tulungan mo Sir Lourdes Ortesa. Hallelujah. Kami po'y umaas sa iyo, Panginoon. Gayon din, nilalapit po namin sa iyo ang mga kahilingan para sa mga MCA teacher ng Candon. Patuloy mo silang bigyan ng kagalingan. Ikaw po ang magpala sa kanila. At kung sila may dumaranas ng mga pagsubok, kami umaasa na sapat ang iyong biyaya sa kanila. Hallelujah, hallelujah. Pagpalain mo rin po ang mga anak at apo ni Sister Lourdes. Ilalayo mo sila sa mga gawa ng masama. Maging kay Sister Letty Bikhan, pagalingin mo ang kanyang karamdaman. Oh, hallelujah. Ang pamilya ni Sister Feli Agtarap, ilayo mo, Panginoon, sa mga virus. Ang pamilya Leonardo, Saul, at kay Sister Lorna Saul, pagalingin mo po sila. Hallelujah. Gayun din ang pagnanasa na ang mga kabarangay ni Sister Mary Rose sa Gamo. Ikaw pong magpagaling dahil sila'y tinamaan ng COVID-19. Hallelujah. Hallelujah. Oh, bigyan mo po ng kalakasan. Palakasin mo ang kanilang mga immune system. In the name of Jesus, tulungan mo rin po si Jeline Hafala. Lingapin mo, Panginoon. Maging ang aming dalangin kay Mr. and Miss Mabasa. Ano man ang kanilang sakit, ikaw po ang magpapagaling. Kami ay hindi tumitigil na sa paglapit sa iyo sa pananalangin, sapagkat ikaw ang hindi tumitigil na nagpapagaling sa amin. Kaya pagpalain mo ang Mabasa family. Gayon din, full recovery ni Alfred Lakasan Dile na ngayon ay may sakit. Kay Maxine, tulungan mo po, sawayin mo ang kanyang lagnat. In the name of Jesus, hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoon. Gayon din nilalapit po namin sa iyo ang mga listeners. Tulungan mo po ang aming texter. Ang last 4 digit ay 2475. Tulungan mo, Panginoon, na ikaw ang laging patuloy na magbigay ng kalakasan sa kanila. Kung sila man ay tinamaan ng virus, huwag mo silang panghihinaan ng loob. Bagkus, ikaw ang aming pag-asa at kapayapaan. Hallelujah! Pagalingin mo sila ng lubusan. Tulungan mo si Christine Fernando para sa kanyang lola na mataas ang blood pressure. Gawin mo normal ang kanyang blood pressure. Palakasin mo ang pangatawan ng kanyang pamangkin. Hallelujah! Kay Roxanne Tangonan, tulungan mo po, Panginoon. Ilayo mo ang Tangonan family sa lahat ng mga sakit, mga virus. Pagalingin mo ang sakit ng ulo ng kanyang mama Beth at alisin mo ang katarata ng kanyang Papa Rene. Hallelujah! Hallelujah! Salamat po at tinutugon mo ang bawat dalangin namin. Gayon din ang last 4 digit na 0475. Tulungan mo na makarecover siya sa kanyang mga pangailangan, lalo na sa pinansyal. Opo, Panginoon, huwag mo siyang pagkukulangin, huwag mo siyang pababayaan. Maglaan ka ng mga taong tutulong sa kanya. Hallelujah!
Tulungan mo rin po na ang karamdaman ni Sister Gina ng Cordon, sapagkat 1 linggo na siya na may sipon at ubo. Panginoon, pagalingin mo po siya. At sa kanyang pagpapagaling ay ang kanyang buhay ay maipagamit sa iyo, maipaglingkod sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Salamat po, pagpalain mo ang Estabilio family, Sister Crescencia sa Kawayan City. Ingatan mo po siya. Kung siya man, Panginoon, ay may sakit, pagalingin mo. Tulungan mo ang kanyang asawa at mga anak. Kay Jonathan na may sakit sa puso, mahabag ka sa kanya. Pagalingin mo po siya. Hallelujah, hallelujah. Gayon din po kay Jonathan at Mila na nasa ibang bansa. Ano man ang kanilang mga trabaho doon, iingatan mo po sila. Ilalayo mo sa mga employer na mga masama. Ilalayo mo po sa mga virus. Hallelujah, hallelujah. Salamat po. Kahilingan din ng aming texter na ingatan mo ang kanyang asawa sa araw ng bukas papunta ng Ifugao. Ilayo mo sa lahat ng gawa ng masama. Tulungan mo po, Panginoon. Gayon din, tulungan mo ang aming pong texter na si Jel para sa kanyang tatay, si Henry Tampok. Saway mong pamamagaan ng kanyang katawan. Hallelujah. Iparanas mo ang iyong mayamang kahabagan, ang iyong pagpapagaling, Panginoon, kay Tatay Henry Tampok, in the name of Jesus. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Brother Noe. Pagalingin mo ang kanyang mga anak. Hallelujah. At nawa lumaki silang may takot sa iyo at makapaglingkod. 10 ng kanyang mga anak, tulungan mo, Panginoon. Ang kanyang mga magulang, si Nanay Cristina, kay Tatay Norberto, kay Lola Carmen, at kay Nanay Wilma. Sawayin mo ang kanilang mga trangkaso, ang mga sakit. In the name of Jesus, sa pangalan ni Jesus na ipinapangaral ng aming buhay na sugong apostol, Apostol Arsenio Tanferiol, Panginoon, ang kanilang mga sakit ay inalis mo na. Hallelujah! Salamat po. Tulungan mo rin po ang aming texter, ang last 4 digit ay 0669. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw po ang nagbibigay ng kalakasan sa kanyang nanay na nakaratay sa banig ng karamdaman. Salamat, unti-unti mong pinapalakas ang kanyang katawan. Kaya, Panginoon, ang aming dalangin ay lubos mo siyang pagalingin. At sa kanyang paggaling, ikaw ay mapasalamatan, maluwalhati, at ang kanyang buong pamilya ay maglingkod sa iyo, Panginoon. Kay Benny at Iwon, hallelujah, hallelujah. Salamat po. Tulungan mo rin po ang aming texter, ang last 4 digit ay 3799. Ikaw po, Panginoon, ang magbigay ng kanilang mga pangailangan sa buhay. Kay Edna Estebes, ikaw po ang magbigay, Panginoon, ng pagtatagumpay at ilalayo mo sa lahat ng gawa ng masama. Kay Nanay Ligaya Publiko, alisin mo ang kanyang tumor sa utak. Hallelujah! Tunawin mo, maghimala ka, Panginoon. Kung ikaw ay nagpagaling noon, bumuhay ng patay, hanggang ngayon, ang iyong kapangyarihan ay hindi nagbabago. Kaya alisin mo ang tumor sa utak ni Nanay Ligaya. Tulungan mo po, Panginoon, maging ang kanyang mga anak. Lagi mong gagabayan ang kanyang anak na nasa Maynila. Ikaw pong magpapalakas sa kanilang mga pinansyal na pangailangan. Huwag mo silang pagkukulangin. Hallelujah, hallelujah. Kahabagan mo sila at kaawaan. Tulungan mo rin po, Panginoon, maging ang aming texter. Ikaw po ang magbigay ng pagpapagaling kay ang kahilingan po ni Teresita na sa kanyang kapatid at bayaw.
Pagalingin mo po sila, ang kanyang tatay na hindi makadumi at may arthritis. O Panginoon, lingapin mo, pagalingin mo po. Hallelujah! Hallelujah! Kami ay umaasa sa iyo, nagtitiwala sa iyo, Panginoon. Salamat po. Gayun din, ialapit po namin sa iyo ang mga kahilingan pa ng aming mga viewers at texter. Salamat, Panginoon. Pagpalain mo po maging ang mga DepEd official dito sa Santiago City, si Ma'am Cherry Ramos, Ma'am Rosalia Gutierrez, Ma'am Janet Bautista at Sir Jonathan Fronda. Lingapin mo sila at bigyan mo lagi ng karunungan upang maging maayos ang kanilang pangasiwa dito sa Santiago City kasama ng mga teachers at mga estudyante. Gayon din ang buong Maranatha Christian Academy sa buong Pilipinas at ibang bansa. Lagi mong lilingapin, Panginoon. Lagi mong ipagtatagumpay sa nagmumula sa mga teachers. O Panginoon, bigyan mo sila ng karunungan upang maging maayos at matuto ng mabilis ang mga estudyante. Ilalayo mo sila sa mga virus. Hallelujah. Pagpapalain mo po ang kanilang mga pagtuturo. Salamat po, Panginoon. Tulungan mo rin po ang kahilingan maging kay Nanay Isabelita Castillo. Lingapin mo po siya. Alisin mo ang kanyang mga sakit. Kay Elder Gemma, Brother Fernando, tulungan mo ang kanyang mga anak na si Jen at Gerald. O ipagtatagumpay mo ang kanilang mga paglilingkod. Si Attorney Don Robert Spalding at si Pauline, lagi mong gagabayan. Ang Baldo family, maging ang Palaganas family, tulungan mo po. Si May at Christian Dacer, si Liniel, tulungan mo na ilalayo mo sila sa mga masama, lalo na sa mga virus na kumakalat. Hallelujah, hallelujah. Salamat po. At sa gabing ito, kinamit na namin ang mga katugunan na nagmumula sa iyo. Salamat. Ito po ang aming samo at dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus at Haring darating. Amen and amen. Purihin po ang ating Panginoon at salamat sapagkat tayo ay sinamahan ng Panginoon sa gabing ito na narinig niya ang ating mga dalangin. Siya ay hindi bingi at siya ay laging nariyan upang pakinggan tayo at nananampalataya tayo. Ang sabi ng banal na kasulatan na kung tayo ay tatawag sa Kanya, siya ay sasagot sa atin. Kaya po, asahan natin ang katugunan ng Panginoon. Huwag tayong mag-aalinlangan. Huwag tayong magdadalawang akala dahil sa mga ganyang pag-iisip, tiyak na hindi tutugon ng Panginoon. Ngunit doon sa nagtitiwala sa Kanya at umaasa na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan sa lahat. Tiyak na may katugunan. Kaya salamat na nariyan ang Panginoon, handang sumaklolo sa atin, handang ibigay anuman ang ating mga pangailangan. Glory to God. Bago po sa ating pagtatapos, batiin po natin ang ating mga Facebook Live viewers, si Maria Felipe, Pastor Mirna Matias, kay Brother Marlon Soriano, kay Sister Melba Medenilia, kay Jose Mimis, kay Jeline Hafala, kay Sister Vilma Lacasandile, kay Brother Paul Facun, kay Differ Mirasol, kay Sister Bing Kalimlim, Leonardo Calibuso, kay Sister Bella Gumarang, Jocelyn Mendoza, Rodeline Galut, maging kay Sister Lourdes Ortesa, Pastor William Pagarigan, ang ating pong head pastor sa lokal ng Candon, Ilocos Sur. Isang mapagpalang gabi po ang ating tagapagsalita kanina, maging kay Pastor V.I. Pagarigan,
kay Wikel ko, Jocelyn De Guzman, maging kay Merby Gameng, at kay Sister Rosana Bergosa, gayon din kay Sister Lily Ariola. Purihin ang ating Panginoon. Sa ating pa mga texter na hindi na po natin nabasang yung mga text sapagkat tayo po ay kapos na sa ating oras, huwag po kayo mag-alala. Bukas ng umaga ay ipagpapatuloy natin ang inyong mga prayer requests. Alam natin na ang Diyos ay tutugon sa ating mga kahilingan. Glory to God. Nagpapasalamat po si Sister Teresita Alonso na siya ay pinagaling na ng Panginoon. Tunay na kung tayo magtitiwala sa Kanya, ang Panginoon ang siyang dakilang manggagamot. Glory to God. Ako po ang nakasama nyo sa gabing ito, Brother Michael Palaganas. Pagpalaing tayong lahat at ingatan tayo sa ating mga pagtulog at sa araw ng bukas ay hingi natin ang panibagong buhay at lakas, hininga na nagmumula sa Panginoon. Glory to God. Madaydayaw ti Apo Diyos. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran. DWEP Live Radio 1179